Hey guys! Samahan niyo ako. Ako ay mamalingke. Pupunta ako ng bayan. Kaya magmumukbang ako ng seafoods. Pupunta na ako. Kaya naka-ready na yung sandata ko. Yan. Kaya okay lang ba yung ganito? Kasi pwede rin mulakaw ka walay panot brush. Walay hilamos. Pero kung nakaimuta, tanggalin mo lang yung muta mo. Kaya makita ba sa facial. Sige guys. Sige guys. Yan. Ito na ko, bye. Pupunta na po ako sa palengke. Halika na, samahan niyo ako. Bye bye. Alin ba doon? Hi guys. Nung oras na. 12:30 na. Grabe, kabisi ako. Ano ba yan? Hindi talaga ako madritso-ditso sa akong pagkaon ba. Sige lang kaputol. Kain na tayo guys. Alam niyo ba to guys, oh? Anong tawag nito? Lato. Gusto. Tsaka meron pa ako ng halato. Harap. Ano ka siya? Tsaka meron pa akong tahong. Tahong ni Carla. Kaya kainan na kasi nagutom na. As in. Hirap ng maliit lamesa eh. Kalato. Sarap. Ayan. Sarap. Sarap. Paborito na ako. Ang halaga, wag mo na mag-message saka magpuputol. Danglot. Tahong. Tahong ni Carla.
Mamaya na ako magsalita kay gutom naman ko kayo agad. Malingki ko niya kaya. Na. What's this? Layo, bayan na mo dire. Traffic pa. Pag abot na ako, ang luto dahil na. May pagkaputol ka. Ang daming tao ha. Ang gusto. Luto na nun. Kumain ito. Hirap kaya pag umalis ka ngayon napakahirap. Paglabas ng bahay. Kailangan mo naka-face mask, ka-face shield. Hirap na nga huminga. Ka-face mask. Wala na choice. Sarap. Yeah. Wala na, ubos na. Lasa lang. Sabaw.
Ako pala sa akong anak dyan sa Cebu. Siglagligo ng Busagak Falls. Busog na busog. Daming kanin wala. Busog na ako guys. Bigyan na sa akong alaga. Dami kasing kanin nakuha ko. Alaga kasi ako. Bigay ko to sa kanya. Marami kasi akong ulam. Tapos na guys. Busog na si Bilay. Busog na. Kanina gisapot si Bilay kasi gutom, walay pamahaw na atong atong merkado walay pamahaw kasi dili uso ang pamahaw dire. Mainom ka lang tubig init tapos pandesal okay na, daog na, di pareho sa probinsya namin nga mukhaong ka talaga kanon na mag-utan sa buntag na binlod ang ibahog sa utan. Diri kay dili pwede. Yapon ako na. Yeah, bye-bye na guys. Tapos na kumain si Aling Bilay. Tapos na.
Kaya matagal ko na kasi itong iplano na gusto ko talagang magmukbang ng seafoods. Kaya ito na nga natupad na kanina. Talagang pinilit kong umalis. Ayaw ko sanang umalis kasi may ulan. Sabi ko, wala akong may mukbang eh. Ayan, umalis ako. Kaya tanghali na. Mga alas 10 na ako umalis. Nakabalik ko ano na, 11. Kaya nagluluto. Na lagi pang nahinto kasi yun na nga, ang daming may mga customer ba. Hinto ka ng hinto. Kaya sige na guys. See you the next vlog guys. Bye bye. I love you. I love you all. Bye bye.